Mosque Furniture. Hi! Welcome to Most Furniture. My name is Moske. Ngayong araw, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-design o mag-draw ng furniture using freehand drawing na hindi ginagamitan ng roller or any street edge device.
nagustuhan mo ang video na ito, make sure you click the thumbs up button below this video and subscribe with the notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Until next time, bye!